lamang po. Ginawalawan ako magkingsayin kay mga idila. Sari ko lang wakab si sayan kay marina nila mga rinarino makapungula lang sa sayan kay maranos. Lagi mabusubang sa niyo o di lagi nalipis lang ada sa ko kisilin pagnawan. Langin sayang si kumangalo sa may pagarabi udi na mga Islam na ay malalagyan ko to aryang ni udi na lakyaw niya sa lakaw ki kadihari. Ay ilatan tugto na das kanyan so sarit pa amat tunding sa ilin supa. Ang awara yung sumauda ay makapalalang busa sa tagmanang dapat. Naatas sa malaw niyo po magkiligsayan kay dila na pati na po magkinagin na utatang kay nagmumbusa sa iyo. Wassalam.